Hello, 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 hello! Good morning mga ka-BSS! Buhay Sari-Sari, BSS TV! Welcome back po sa ating channel! Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Sa aming pong mga subscribers, salamat po. Yung hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Huwag po kayong mahihiya. Ngayon po ay andito na naman kami ngayon sa aming munting kalamansi farm. Si Joseph, ayan po si Joseph. Nagpo-pruning ng mga, kasi pangit na ang mga dahon. Oh. Kunin mo na yung isang bunga. Hinog na. Alingin mo na yan. Halin tayo na parang Sayang yan. Ayan po oh. Kasi pangit na ang, wala na kasi, hindi na napabayaan na namin. Ayan po oh. Pero marami na kami na ani dito mga kalamansi. Hindi na po kami bumibili ng kalamansi. Anong bibilihin natin para gumanda na naman yan? Triple 14. Ha? Abono. Anong pangalan ng abono? Triple 14. Sabi mo. Triple? 14. Triple? 14? Oo. Ah. Yan po mga ka-BSS. Ang maming mga kalamansi. Ayan. Hindi na po kami bumibili ng kalamansi. Ayan. Pero ang kalamansi kapag hindi mo nadiligan, madaling matuyo. Kaya dapat araw-araw itong dinidiligan. Tingnan nyo yan oh. Pero mabubuhay pa yan. Natutuyo na. Pangit na. Ito may hinog na. Ay naku, pangit na ang garden namin. Hindi na kasi namin naaalagaan. Yan po. Ang aming munting hardin dito sa tapat ng bahay. Ang aming kape, kung matatandaan niyo po yung na vlog ko. Ayan. Kunti-kunti lang. Tagal pa lang mahinog ng kape. Ayan oh. Kunti pa lang ang bunga. Matagal pala yan mahinog. Ay eto oh, hinog na. Ayan oh. Kaya lang, hindi naman ito sapat. Kukunti pa lang. Ayan, may mga bulaklak. Mamumulaklak na ang mga kape. Kape-kape. Oops. Ayan. Ayan po oh. Mamumulaklak na ang mga kape. Kaya lang, makunti-kunti pa lang ang bunga. Hindi pa sapat para pantimpla. Pandekorasyon lang. Ay, kalbo na. Ano lang kaya siya oh. Ayo, pangit na Pag nag-iarog ka na nag-square ang ining arog ka ni. Pangit na Shoot na mga bagang dedayan mabunga. Kasi kukunti lang nasa container lang po kasi yan mga ka-BSS oh. Hindi katulad dun sa likuran ng bahay namin nasa lupa. Maganda ang Ano pag pag babasan kayo ng dagat ay ang mga leaves. Tala nyo naman kayang sustain ang salit-salit na sa ingat at tanaman. Kaya babawasan talaga. Yan. Una sana yung bunga, kunin mo na yung, putulin mo na dito oh, para kunin na itong bunga. Pamadig ko punta na, ito ano ba ito na, baka rin pa mong gamit. Naubos na si inani ko dyan. Naubos na. Yan po ang aming munting hardin. Mga nasa lang po yan. Mga container. Ayan. Ngayon na naman lang po kami nakapag-garden. Dito sa aming kalamansi. Tagal bago tayo ng picture. Puro pangit na Pero pag nabunan mo naman yun. Ano na naman yan. Kaganda na naman yan. Tapos sobra kang intro. Nag-aral. Tapos mahangin pa Pangit pala pag mahangin. Madali mo diray ang yan mahangin. nag-aral ang kundi mo naman
iproning. Yan na yung mga bagunin. Tapos lalagyan natin ng ano, Abono. Dapat Abono. kinabunuhan na. mamaya. Bibili ako ng abono. Tapos tong seeds kang ano kang pizza ita. Managatang pang ano naman sa parang sisirabawan. Mm. Ang atyan, ipasyarta naman siya sinda sa ano. Naman sa Saan? doon sa may magtanim ng lettuce. Mamaya. Dito muna tayo sa tapat. Ito, oh, malaki oh. Ang laki. Oh, ang laki ng kalamansi. Saan ba? Ay, Ayan na. Oh, maraming bunga yan oh. Isang puno lang yan. Oh. Isang puno lang yan mga ka-BSS oh. Pero ang daming bunga. Hindi na kami bumibili ng kalamansi. Dito na lang kami, kumukuha na lang kami dito ng pang-asim sa sinabawan. pampaas yun. Oo, dito na kami kumukuha. Hindi na kami bumibili. Kasi marami yan, no? Ilang, ano yan, container. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 po lahat yan na nakatanim sa mga container. Meron pa po doon sa likuran ng bahay namin. Meron pa po kami doon ng kalamansi. Oh, yun na yung sitirianas planta. Na ano? Buhay na. Oo. Buhay na Yun na nga. yung natransplant natin. Buhay na. Di ba? Oo. May bunga, ano na siya, oh. May bunga na. Nag-set siya sa sarang bunga. Buhay na. Tapos dyan lang pala sa may Limlim, basta- lilim. Huwag mo na muna i-expose at baka Dahil nagbubunga na siya. dito muna sa dito oh. Kaya po na kaya namin Dito siya muna lang. Diyan oh. Sabi ka. Ano na. Yan, diyan lang. Diyan. Yan. Yan. Diyan mo na ilipat. Okay. Nagbubunga na kaya siya. Ini nga, nasa loob na paano ito? Ganun ba nag-alam? Rin. Ini yun. Yung hani, dagay na mabubuhay man lang yan. Di ko kaya nadilig. Kaya dapat dinidilig araw-araw. Masyadong mahangin at mainit. May isang pa na. Nakakalimutan kasi natin diligin. Doon nga sa taas, so, hindi natin nadilig. Dahil ko kayo ka-set mo. Dahil ko yan kahapon, hindi. Set mo? Dito lang ako Ano ba? Nag-set mo? hindi ako nakapagdilig. Pati itong mga kape, tingnan mo, oh, dilaw na. Oh, yan po ang aming kape. Pero ano na pag siya? Meron po kami ditong nakatanim ano din yan? yan sa container. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 na nakatanim sa container ng mga kape. Pero pag naano, kaya para may insik ka ang turog utik, karagat ang Yan. mga dahon niya. Parangit na Sa kami sa may kaya, Sikto. may insekto na nakatira. Kinakain nila ang mga dahon. Tiga-aran na ito, tiga-aran ang dahon. Abay pa, tiga-aran. Tagalin na natin na yan, blotter natin na yan. Kailan kunin natin ang dahon, ay ang bulaklak. Pati itong mga dulo-dulo, pangit na Yan Mga Pero may kinakain ng Pero may igwang. Kinakain ng mga insekto. Pangit ang dahon. Yun ang mga natin. Kaya pa may talaga. Ayun malaki ang bunga Alin? Bayaan mo naman Ayun nandoon ayun pa doon sa dulo. Ayun pa doon sa dulo. Doon Ayun Saan? Ayun doon. Bumaba ka doon. Ito, yan. Malapit na. Ito, sa pinakadulo. Yung sanga na yan Ayun Alin? Yan Alin ba? Ayun, Hindi ko makita. Ayun Ayun. Ito, Saan bang ito. ayun? Oo. Ang laki Saan? Ay, suga. Ang laki. See? Ang laki ng may hinog na. Suga. Asan na yung isa? Nalaglag. Dahil, hindi lang. Pagkilikuan ka lang. Nalaglag wala naman laman Iyaon. Wala. Saan nahulog? Nahulog na siguro. Nasaan na yun? Malaki yun. Teka muna. Takulatan ko. Nawala. Nakakatan mo na. Ibinigay mo dahon. Ay, patay.
Ay, wala yung pala. Dahil mo na. Ay, ano ba yan? Mali ang naputol mo. Hmm. Talaga. Ito pa. Putulin mo na dito, oh. Pangit na dito, oh. Oh. Yan, oh. Ano natin eh? Putulin mo na yan. Yan. Pero. Ah, ini ba? Ini mabungo pa ini sa bunga mo pa. Iyo, di mo na yan. Tamagin pati. Ayan ka naman eh. Ay, ini bagay na nilis oh. Ini. Ano yan? Guava. Dahil ini sarap. Ini ba? Okay lang. Ito pinutol mo. Huwag mo ubusin, mamamatay yan. Tadaan naman ito ano mag-ano. Talangkaw na mo siya. Dahil na nga naon. Ang dami nga nagkaparayat. Eh, nag-ano na. Tapos yung mga dahon ng kape na may bulaklak, tanggalin mo ang mga dahon. Dahil mo. Oo, tinatanggal talaga yan. Pabayaan mo naman. Then mabibilogan. Ito lang isa, ito. Tanggalin mo na to. Then mabibilogan, Liz na. Dahil, diba nga ni magagay na si bulaklak, pinutol ko ang mga dahon. Ini mga luma sa baba. Sa inang, pero yun sa mga bunga, dahil mo paghaliwan ka. Yan. Oo, kumbaga sa amin, yan ang gataon. Parang dumakula si bunga nga din. Tinundahan mo atang anit. Tanggalin mo na yan. Kunin mo ang bulaklak. At iinumin natin. Yan o. Kunin mo ang bulaklak at iinumin natin. Yan. Ikaw ba kayo nagbuhay dyan sa baba? Yan, yung bulaklak. Paano ko makukuha yan? May hawak ako. Pero mo lang dumas sa laog. Ay! Oh! O, dyan muna kayo. Ay! O, dyan muna. Mamaya na. Ay. Lagay mo muna dyan. Ito, kukunin ko na lang mamaya. Kidlat! Ilingan nag-uosyoso mo si yan eh. Si Kidlat o si Lightning? Lightning! Anong ino-osyoso mo dyan? Lightning! Hey! Bukid na. Pero ano mo kayo? Lingan. O yan o, tingnan mo yan o. Siguro, yan ang pantanim. Oh, ito na Tingnan mga mo seeds. o. Ayan o. Siguro, yan ang itatanim. Ito na Ano? mga seeds niya. Ayan ang itatanim. Oo. Mabuhay kaya, ayan. Iyo. Pag hinayaan natin yan, lalaki yan lahat dyan, ano? Bayan mo lang, taas. Oh, baka matumba na yan. Marami pa o, ayun pa o. Taas o. Ang dami pa o. Oh. Ito naman na yan. Marami. Siguro yan, ano, ang itatanim. Oo. Oh. Ano nang bagay mga ano niya? Kaya ni seedling. Seeds. Muna tayo kung ano yan. Ito pala, panag-aro ka kaya mabunga. Iyo, dyan na pala, ano, nagbubunga na. Yung nagbuburak pa baga. Namumulaklak pa. Yan ang palmera. Malaki na. Palmera. Ito pa sa baba. Alam na. Ang palmera, maganda yun. Basta parati mong ginugupitan. Okay, di mo na talaga yung mga ano naman na dami. Tuyo na. Ang palmera. Ayun ang aming dragon fruit. Oh, nakatanim sa labas. Dragon fruit. Ito po ay isa pa naming libangan, ang pagtatanim at pag-aalaga ng mga tinanim
Yan, tanggalin mo na yan dyan at hindi na ano. Ito yung pang isa. Ilipat na natin yan. Grabe, ang ano. Baka magawaan ko dahil temporaga. Matibay ano. Gamit ka kayong bangko. Matibay pala niya, no? Oo, hindi basta-basta napuputol, oh. Ilang taon na yan dyan. Ano? Matibay. Baguan na naman eh. Meron pang isa, ayun, oh, nakatago. Yan naman, matangahon dyan. Matanga dyan. Grabe pa. Saan mo na yun ililipat? Tanong naman yung iba. Yan, maganyan hanging plants, oh. Hanging plants. Parang ka naman. Parang, may iba naman. Ang yaga pa ito may bagyo. Pero kung binagyo. Parang binagyo na. Lumiwanag bigla, ah. Biglang lumiwanag ang langit. Oh. Kasi natanggal na yung mga ano dyan. Parang mga bukid-bukid na. Mga hakwat na. Kaya lang ito. Sabi ko compost tayo kayo. Ako na naman. Ayan. Kunin ko na itong mga bulaklak ng blue ternate. At iinumin ko mamaya. Ayan. Tinutol na namin ang blue ternate. Kasi pangit na. Kukunin ko na ang mga bulaklak. At iinumin. Ginagawa po itong tea. Blue ternate. Originated from Japan. Nasaan pa yung iba? Wala na. Ayan po, oh. Pinutol na namin. Kasi pangit na. Doon sa labas maganda. Paano na tayo, miss? Okay, mga ka-BSS. Paalam na muna. Thank you for watching. God bless. Don't forget to subscribe. Buhay Sari Sari BSS TV. Bye-bye.